Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Good morning. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po. Maabig abuklas kumoy amin ditanad bulinaw tan Sambales. Narito naman tayo upang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issue na dapat ninyong malaman. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Makterio Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Mojares, at kasama din natin si kapaborito Errol Horado. Diyan sa may technical control, nandyan si Engineer Dennis Palaganas. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating batang-batang station manager. Ang hindi tumatanda, Manager Joey Baby. Araw po ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Hunyo. Maalam na naman si paring Honyo. Papasok na naman si kumpare Julio. Kung mayroon kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon,
Mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating hotline na 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At pwede rin kayong magpadala ng inyong mga pagbate sa pamagitan po ng ating Facebook page. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Alas 6 ng umaga. Umpisahan po natin ang pagtalakay sa mga issue. Dahil nalapit na naman ang barangay at SK election. Nagsisilabasan na ang mga baho ng mga SK official. Yung mga pondo hindi maayos na inilaan sa mga proyekto. May reklamo na naman, may natanggap tayong reklamo dyan sa may Barangay Igya, Dasol, Pangasinan, na kwini-question po yung pag-purchase ng sanggunian na kabataan. Lumalabas na hindi na i-deliver yung pinurchase sa isang supplier. Sinong dapat sisihin dito? Ang sinasabi ng mga netizen, yung supplier. Pero paano na ilabas yung pundo kung wala yung SK chairperson ng Barangay Igya? Kung hindi po siya naglabas ng pundo, paano nabayaran yung supplier na hindi naman na-deliver yung supply? Lumalabas dito na ghost project dahil nailabas umano yung pera, wala namang supply. So, nandyan po yung pananagutan pa rin ng SK chairperson. Dahil ang pondo ay nailabas na walang supply. Ang pumipirma sa mga dokumento para mailabas ang pera sa bangko, kasi direct sa bangko yung pondo ng mga SK. Nandyan ang SK chairperson, nandyan ang treasurer ng SK. Sila po yung pumipirma dyan para mailabas yung pera. So may pananagutan po ang opisyal ng SK. Hindi pwedeng exempted dito dahil ang pinag-uusapan ay pera ng taong bayan. Pundo ng SK po yan. Ngayon, kung hindi na-deliver ng yung naturang supplier, dapat hanapin nyo yung supplier at panagutin ninyo. Kaya dapat na maimbestiga ang mabuti ito, at kung sino man yung managot, dapat managot. Kinakailangan ng municipal local government unit ng Dasol o yung DILG ng Dasol, yung municipal interior and local government officer ng Dasol, magsagawa ng masusing investigasyon kaugnay dito sa naturang lumalabas na isyong nailabas ang pundo ng SK na wala namang na-purchase na supply. Kaya dito po
dapat lahat ng mga SK chairperson sa bawat barangay ay mag-submit din sila kung ano man yung nagawa nila na mga proyekto at programa. Dahil required po yan. Batay doon sa Joint Memorandum Circular ng DILG, Department of Budget and Management. Ganon din ang National Youth Commission na dapat ay sumunod sila doon sa patakaran na magsubmite ng mga accomplishment project, mga reports kung ano po yung pinaglaanan nila ng pondo ng SK. Pero may mga SK official pa rin na hindi pa rin nagsasubmit ng kanilang report sa DILG. Good morning, Kairol. Do your homework. Oo. Good morning. Oo. Gawa may trabaho mo. Correct. Di ba? Oo. May nariringal ko may ibabagam na naman. Wala kad kariton. Oo. May singa ito tutulod sa may supplier. Kaya nga eh. Di ba? Ta may supplier at man-deliver labat. Correct. Mga liw singa Hindi kintan. naman siya yung naglabas ng pundo. Singa kintan. Singa kalim mga grocery. Correct. Mga liw ka, mambayar ka, itar dami item. Oo. Kasalanan na grocery sa man eh. Hanggang po. Ata si kay ng purchase eh. Kaya nga eh, yung naglabas ng pondo, siyempre, yung pondo ng SK, direct yan sa kailang bank account. Mhm. O ngayon, sino yung pipirma sa mga butcher o kaya sa mga dokumento para may labas yung pondo? O nandyan yung SK chairperson. O nandyan yung treasurer ng Sangguniang Kabataan, di ba? O so liable pa rin yung SK chairperson na managot dito. Siyempre command responsibility. Oo. 'Di ba? Ato may ato may babagadan na no sikay mga dadaulo ang mo itututalad sa lanay sulingo. Correct. O, Madali lang naman yan eh. Baka mamaya may mga kaukulang dokumento lang yan. 'Di ba? Kaya pero ang pag-purchase kasi may pirma ng chairman. Correct. Lahat yan meron. Pati paglabas doon sa pera ng pondo ng SK sa bangko meron. Oh, so yun dapat na maimbestigahang mabuti ng Municipal Interior and Local Government Officer ng Dasol yung naturang reklamo na yan. Ang nagrereklamo dito mismong SK Kagawad. Siya yung nagrereklamo. So, SK Kagawad yung nakasita. Pero saan mo naman nakuha yung may mga dokumento siya. Hindi, ang pagsisisi nasa supplier. Hindi siya ang nagsisisi, yung mga netizen. Netizen. Yung mga sawsawero. Mga sawsawero na hindi nila alam yung proseso doon sa naturang paglalabas ng pundo at maging sa pag-purchase ng mga supply. Yun ang kwan dyan. So, nabasa ko po yan kahapon. Ngayon, nakarating na ito sa tanggapan ng Municipal of the Interior and Local Government Officer ng Dasol. So, sila ngayon ang magsasagawa ng investigasyon kung sino yung liable dito. Pero malinaw po yan na ang liable dyan yung chairperson ng SK. Diba? Kasi nailabas yung pondo nailabas yung pondo at nilabas yung pera nagamit. Pero yung supply nasaan? Yun ang kwan. Walang supply. So yun yung tinatanong. Dapat malaman natin doon sa may Kagawad. Kagawad ba? Kagawad. Ang nakasita. Kagawad at doon sa may SK mismo. Oo. No man salita radya
Siyempre, atay social media, malawak kasi yan eh. Maawatan sa social Oh, media. at meron siyang pinangahawakan na mga dokumento eh. Pinost niya yung mga dokumento eh. Oh. Hindi lang malinaw yung hindi ko mabasa masyado yung mga dokumento na ay pinasa yung mga pinurchase doon sa supplier. O tinatanong nila kung nasaan yung supply na yan. O so yun po, dapat na magsagawa ng masusing investigasyon yung mga kinakaukulan dito. At kung dapat na managot yung SK chairperson, dapat managot. Managot o sumagot. Diba? Or sumagot. Ayan, oo. Sagutin niya yung mga paratang at yung mga tanong ng SK Kagawad. Wala namang masama doon kung sagutin niya di ba? Correct, oo. Walang masama doon kung harapin niya yung mga katanungan ng kanyang kasamahan. Ayan. Okay. Pare-parehas kimat yaman lilingkurod kin Correct. Saray kakaiba yu ditan at sa atin na barangay Igya. Oh, so, along na highway tan. Along the highway, oh. At least, nasisita yung mga ganitong mga nangyayari. At yan nga, hinahanap yung supply kung nasaan. Kung nasaan man yan, tanungin natin sa, SK person, saka yung supplier. At kausapin na rin natin yung kagawad. Oo. Na may mga dokumento May rin ba? dokumento, may mga dokumento na ipinusya eh. Okay, so antayin natin kung ano po ang magiging kahinatnan yung naturang investigasyon na yan. Alas 6:17 ng umaga, dumako tayo sa ilang pang mga issue. Mayroon ding inilabas sa social media, ibang issue ito kaugnay sa reklamo ng anonymous complainant. Anonymous dahil hindi alam. Hindi nagpapakilala? Oo, anonymous complainant na nagtatago sa likod ng social media na kanyang inireklamo ang Region 1 Medical Center na dili daw ang sahod ng mga job order at napupolitika daw ang pagtatanggal ng ilang mga job order at mga contract service dyan sa may Region 1 Medical Center. Baka naman pag hindi ka na-renew, tanggal na ang pagkakaalam nun. Kung ikaw ay hindi nag-perform at ikaw ay job order, alangan na i-renew ka, ugip-ugip ka. Kaya nga sa may bagan, inekal. Yung pagkakadili. Kung ang nadidelay ang sahod ng mga job order at contract of service, may dahilan yan. Sana nagsagawa muna ng investigasyon yung naglabas sa social media. Yan ang dapat sana yun ang dapat sanang yung ginawa ng may-ari ng Facebook account o yung vlogger para kapanipaniwala yung kanyang inilabas na istorya na hindi kwentong barbero. Ang sahod ng job order sa Regional Medical Center ay nagmumula sa kanilang MOOE. O yung maintenance and other operating expenses. At nakadepende sa kanilang DTR, yung daily time record na tinitingnan ng Human Resource Management dyan sa may R1MC. Hindi tulad ng mga regular employee na tumatanggap ng sahod 2 beses sa isang buwan. Ang sahod ng mga regular employee mula sa General Appropriation Act. Nilinaw ni Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia na nagtagal ng 3 buwang sahod ng mga kontraktor dahil may mga factor pala yan. Kaya nandyan, pakinggan natin yung panayam kay Centennial Medical Center Chief Dr. Joseph Roland O. Mejia. Good morning sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon. Yung yung pondo niyang mga regular employees
nasa ano na yan, nakalagay sa gaayan yung General Appropriations Act. Ibig sabihin, automatic yan, hindi nagagalaw yun. Na pagdating ng 10 ng isang buwan, ibibigay yung 15 days nila. Then sa 20, ibibigay yung additional na 15 days. So sa makatuwid sa isang buwan, 2 beses na bibigyan yung mga empleyado permanent ng kanilang sweldo. In contrast sa contractuals natin, ang contractuals kasi kailangan titignan muna ng Human Resource Management Office yung kanilang daily time record bago sila sweldohan. Kaya ang contractual, every month yung sweldo nila after na mag-submit ng DTR. No work, no pay, din po ba sinasabi? Oh, no work, no pay pag contractual ka. Sinasabi nila na nagtatagal daw ng halos 3 buwan bago sila magsasabi yung mga contract pa. Well, kung minsan, totoo yan. Kasi ang unang-una, ang maraming factors yan. Unang-una, yung Human Resource Management Office, hindi naman, kunwari sa isang office o isang section, yung contractual doon, ibibigay lahat yung DTR nila. Hihintayin na naman nila yung mga ibang section o departments na contractual para iisa yung kanilang payroll. Hindi naman pwede yung isang section, uunahin mo yun, hindi pwede. Pangalawa, yung pinirmahan ng mga contractual na yan is based on availability of funds ng hospital. So kung walang pundo, maghihintay sila ng kunti. Ibig kong sabihin, sa tagal namin dito na kumukuha ng contractual, lahat naman nababayadan, and ngayon lang nagkakaroon ng complaint na ganito. Siguro yung dahil sa nag-iibang panahon ngayon. So what caused the delay of the payroll, Director? Yung nga, ang sinabi ko sa inyo, ang delay ng payroll, unang-una, based on availability of fund. Kung walang fund, hindi naman natin pwedeng gamitin sa contractual yung yung isang pondo na para infrastructure o pondo ng regular employee, ganun. Kaya kailangan ihahanapan natin sila nung fund na para sa kanila. Ngayon, ang problema kasi sa mga contractual kung minsan, yung kaya nag-delay yung payroll nila kasi yung mga iba hindi sila nagpapile ng leave, uma-absent na lang, hihintayin ng HR ngayon yung kanilang daily time record. Kaya kung may hinihintay silang mga 10 o mga 20 na hindi pa nagbigay ng daily time record, yun ang isa ng mga mag-focus ng delay ng sweldo nila. Siyempre, hintayin nila yung para iisa yung payroll ng contractuals. Sir, kahit tumatagal ng mga 2 buwan, 3 buwan, at least na ibibigay pa rin po ng buo. Naibibigay naman. Lalong-lalo na ho ngayon, zero balance billing po ang hospital. Ibig sabihin nun, wala po, kung maaari, wala pong gastos yung mga nakukonfine sa Regional Medical Center. Upon admission to discharge, wala ho silang out of pocket. Okay. Ngayon, ang exemption po nito yung mga nasa payrooms, yung mga private patient. Ngayon, sa nangyayari ngayon na zero balance billing, siyempre, madideplit ngayon yung income ng hospital na yun sana ang pangsweldo sa mga contractors natin. At sabi naman ng DOH Central, may augmentation silang ibibigay, pero hanggang ngayon naman, hinihintay pa natin yung pangako nila. Lalong-lalo na ngayon, nag-extend pa tayo ng services natin. Meron tayong bagong urgent care and ambulatory service na papandan. Napakarami ngayon ang pupunta doon. Mahigit 1,000 na sa isang araw ang data natin. Kaya sa expansion ng services ng Region 1 Medical Center, makikita nyo na kailangan talaga ang mga contractors. Sir, yung contractor ba, ilang months na bago mag-renew? Every 6 months yan. Kaya kung makikita ninyo, itong
mga complaint na ganyan na nasa social media, lumalabas lang yan pag time ng renewal eh. Akala nila, matatakot nila tayo dito sa management ng Regional Medical Center sa mga complaint na ganyan. Alam nyo, ang Regional Medical Center, political ho ito. Wala tayong pinapanigan, ginagawa lang natin yung mandate natin sa gobyerno on health specifics. Ibig sabihin nun, healthcare. Doon lang mo tayo. Kahit na anong kulay nyo sa politika, pag nangangailangan ng serbisyo yung tao, itutulungan po natin dahil Pilipino ko yun. So, ibig sabihin kung after 6 months, kailang kontrata, kung hindi nag-perform, doon i-evaluate yung kailang trabaho kung pwedeng i-retain o hindi. Oo. Yun ang ginagawa natin ngayon. Kaya yung mga nagko-complain na yan, aburito sila dahil itong mga empleyadong ito siguro, mga kontraktual na ito, malaking atraso nila sa Region 1. Kasi siyempre, sa dami ng applicant dito sa Region 1, ang sinasala natin dito, yung talagang makakapagbigay ng serbisyo sa mga tao at may pakinabang ang Region 1 Medical Center sa kanya. Ngayon, kung isa kang janitor lang naman at wala ka namang special skill, tapos hindi ka pa makikipagtulungan, naku, do you think na itong empleyadong ito i-renew? Siyempre, marami ko tayong pinagpipilian na mas efficient sa kanya. How come director na ang nasisingkit out sa empleyado yung mga purely mga nadan only? Well, kung mga ganyan ka-orly, may halong politiko yan. Kung sinasabi nilang mangaldan. Kasi hindi naman puro taga-mangaldan ang empleyado dito. We have a lot. From as far as Umingan, Tayog, dami nating empleyado dito at saka doon sa Bulinaw, Alaminos. Ganon. So yung walang katapusang issue po na palakasan system sa mga papasok po dito. Well, kahit ng endorsement ho kayo sa isang politiko, siyempre, to give them due respect, binibigyan ho natin ng halaga yon. Pero ang sabi naman ng mga nag-endorse na politicians natin, based on their yung skill, if they are capable talaga, sabi naman nila. So tinitingnan namin at karamihan naman sa ini-endorse nila ay magiging asset ng Region 1 Medical Center. Hindi ba tayo apektado dito sa PhilHealth na na-divert yung pundo para sa Universal Healthcare Program? In the same manner na yung ina-accept pa ba natin yung guarantee letters? Well, dito sa atin, nag-accept tayo ng guarantee letters. In a sense na yung mga congressman naman, itinitignan kung minsan kasi may dumadating na mait dito na siguro nakakalot yun sa isang congressman at yun ang ginagamit natin sa mga pasyente. Ngayon, konti na ang backlog naman ng PhilHealth. Hindi kagaya ho noon. Ngayon ho is regular na ang nila, yung reimbursement namin sa kanila. At na-expand pa yung mga services and privileges na binibigyan ng PhilHealth. Kasi bukas bang Regional Medical Center sa lahat ng mga aplikanteng mag-apply dito? Yes. Actually, ang application ng Regional Medical Center ngayon merong online application. Pwede kang magpadala ng application mo online at pagdating ng araw na may interview kayo, tatawagan naman kayo to join the screening process ng Region 1. Ilan na pong empleyado natin? Ang empleyado natin sa buong hospital is 2,400 plus. And madadagdagan po ito based on the Republic Act na bago ngayon, increasing the bed capacity of Region 1 from 600 to 1,005. So madadagdagan po ng another 1,800 yung 2004. So what was the delay of the completion ng RMC building? Yung delay po nitong completion is base doon sa 9184 kasi kung pumalya ho yung isang
So yun po ang paliwanag ni Centennial Medical Center Chief Dr. Joseph Roland O. Mejia kaugnay sa issue na ibinabato sa Region 1 Medical Center. Ayon kay Dr. Mejia, ang isang opisina, for example, ibibigay nila sa Human Resource Management Office ang mga pangalan ng mga contract of service o contractual o job order. Pero ang ibang opisina o departamento ay hindi pa nagsasubmit ng mga naantala na DTR, kaya nagkakasabay-sabay na nadidelay yung payroll. Nakasad sa pinirmahan naman ng mga contractual na doon sa kailang kontrata, nakalagay doon ang depende sa availability of fund. Kung wala pang pondo, siyempre mag-antay yung mga contractual kung kailan darating yung pondo para sa kailang sahod. Ang pagkaantala ng kanilang sahod ay makukuha naman. Kunyari, naantala ng 2 buwan. So, automatic din yun, 2 buwan. Pagdating ng pondo. Dahil sa zero balance billing, nagkaroon ng deficit ang Region 1 Medical Center na ayon sana na ito sana yung ibibigay na sahod ng mga contractual. Ngunit sinabi naman ni Director Mejia na may augmentation ang Department of Health pero hindi pa dumarating hanggang sa kasalukuyan. Lalo na ngayon at magdadagdag ng mga another contractual ang Region 1 Medical Center dahil mayroon ng bagong urgent care and ambulatory service, yung Bukas Center dyan sa may bayan ng Mapandan. Maraming mga kabayan natin lalo sa mga taga-bayan dyan sa bayan ng Mapandan ang nakikinabang sa bagong urgent center ambulatory services. Kaya nadagdagan yung mga kontraktor dyan sa naturang na yan. Yung mga job order o yung mga contractual ay renewable sila. Every 6 months. At depende sa kanilang performance. Kung hindi sila nakapag-perform sa loob ng 6 na buwan, ay maaari silang hindi ma-renew o matanggal. At ito nga ay dumadaan din sa kanilang mga departamento. Kunyari, nasa isang department ka, siyempre ang nakakamonitor yun yung hepe mo. Correct. Yung mga superior mo. Di ba? Kaya ang Region 1 Medical Center ay wala pong dyan, yung tinatawag na palakasan. At siyempre, ginagawa nila yung tamang proseso dyan. Kaya ang pamunuan ng Region 1 Medical Center ay siyempre mandato yan ng gobyerno at sa pamagitan ng kailang yung pangangalaga sa kalusugan. Pagkatapos ng 6 na buwan, nagsasagawa ang R1MC ng comparative evaluation sa mga contractual. Kung sila ang nag-perform o sila ay nag-perform ng kanilang tungkulin, tinitignan ng HR o Human Resource Management Office ang kanilang performance na may rating pala yan. May mga grades din pala yan. Correct. Na bawat job order o contractual sa Region 1 Medical Center. Kung unsatisfactory performance o may mga paglabag ang isang contract of service o job order, maaaring tanggalin o hindi na i-renew ang kanyang kontrata. Kaya yung sinasabing palakasan system sa may R1MC, may mga may mga ini-endorso daw na mga politiko. Ang sabi naman, batay sa kanilang skills o kaalaman at mapatunayan ng R1MC o Region 1 na ang mga ini-endorso ng mga ito ay asset sa R1MC, kaya sila ay nakakapasa sa evaluation kung karapat-dapat ka nga na mapasok dyan sa Region 1 Medical Center. So yun po, malinaw po yan yung pagkasabi ni Region 1 Medical Centennial
Chief diyan sa Regional Medical Center, Dr. Joseph Rolando Mejia, kaugnay sa mga ibinabato na issue sa Regional Medical Center. So, number one, kaya sa tinanggal yung mga ibang contractual dahil hindi sila nag-perform. Pangalawa, yung delay ang kailang sahod, siyempre nagdedepende yan sa availability of fund ng Region 1 Medical Center. At ang pangatlo, wala pong palakasan system dyan sa may Region 1 Medical Center. Magbabalik po kami, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung... Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano
ng bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Dagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ-E88 1FM Radyo Pangasinan. DWJ-E88 1FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:43 ng umaga. Meron pang 17 minuto bago tayo mamaalam sa ating palatuntunan. Anya pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mark Tarulengkor, Ate Magtipangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Dennis Palaganas. Sa aking gawing kanan, nandyan ang batang-batang station manager, hindi tumatanda. Sabi niya, tumanda na ang kalabaw, ako hindi pa. Manager Joey Bebe. Good morning kay Harold Gangat ng Calasiao. Good morning, sir. Sabi niya, have a nice day. Si Ansel Maningding Sarate. Maningding Matsukin to. Oh, Maningding. Oh, taga Maningding Santa Barbara. Ay, hindi pala. Barangay pala yung Maningding dyan sa Santa Barbara. Si Sir Ben Jovellanos, good morning. Si Master Sarlo Gonzales. Jomar Tabora de Guzman, Maabig Yakabosan. Manbabanting irakuno dyan Barangay Kanawalan. Binmalay. Ayan, oh. Si Maundre Garcia. Ayan. Good morning. Si Marilyn Baruna. Ayan, magandang umaga sa inyo. At sino pa yung mga nandito nagpapabati? Si Emma Duque na nasa Australia. Ayan, oh. Good morning sa inyo dyan. Size? 8.5. Australia, si Emma Duque. Pero Duque taga Dagupan, pero taga Ilocos siya eh.
Oo, si Siyempre, alam mo naman ng pangalan o last name. Pero yung Doki dito sa Dagupan, Dio. Dio, di ba? Dio. Dio ba? Dio. Dio rin to, Dio. DUQ. Dio Q. So, nasa Australia ito. Baka kinmat may kaapelidoan kasi marami namang magkakaapelido na hindi naman magkakamag-anak. Correct. Oo. Good morning sa inyo. At ganoon din si Byron Calamno. Dyan sa Dasol. Good morning. Si Lolo Orpelia, magandang umaga. Marivic Rivera Balason, Mar Pascua. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ganoon din kay Elmer Soriano. Maki Mapalakapak Soriano. Susana Bunggar Bustamante, magandang umaga. Majina Kurda, ayan, nasa ako nito, ibang bansa. Si Lisa Sim, magandang umaga. Gawin din kay Michael Mariado Suganok. Clifford Abilia, ayan, magandang umaga. At gawin din si Jeffrey Castillo ng Alaminos. Esther Ramos. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Ano ngayon? Martes. Pero hindi pa siya, hindi pa siya mangolekta. Ayan. Ng basura. Kasi Wednesday mo or Thursdays. So, kinto. Panaghakot to. Panaghakot to kangkot siyempre, ang gapoy driver at sikat yung mamaneho. Alam mo, marami ng mga proyekto itong si Kapitan Saldi Bauson dyan sa Barangay Macabito. Yung drainage system na lang na ginawa dyan sa may Macabito. Malaking tulong po yan para maibsan yung initiative niya na mitungtong. Diba? Ni Pimalagite Balon Barangay Hall. Correct. At saka Kamatan alalay another tarong tulalamot. Komportable yung mga pumupunta na dyan sa Barangay Hall dahil siyempre may magandang Barangay Hall, malinis at maluwang na Barangay Hall. Siya lang yung kapitan na nakapagpatayo ng Barangay Hall sa kanyang administrasyon, si Kapitan Saldi Bauson. At meron siyang plano na naman na project dyan sa likod ng Barangay Hall abangan nyo na lang kung proposed project. Kung dumating yung pondo, ayan, may pa ibang project na naman dyan sa likod ng Barangay Hall ng Macabito. At yung daan dyan sa gilid ng Barangay Hall, na siminto na rin yan. Papunta doon sa may Diki, Maraming mga project itong si Kapitan Saldi Bauson dyan sa Barangay Macabito. Sana ganyan din ang tularan ng ibang mga barangay official na nakapagpatayo ng Barangay Hall. Nakagawa ng iba't ibang mga proyekto na pakinabangan ng kanyang barangay. Barangay ng trabaho, aliwanan, negosyo. Ayan, biro mo, si Kapitan Saldi Bauson magmula nung nakilala ko yan hanggang ngayon, ganun pa rin ang kanyang pamumuhay. Isa siyang kapitan talagang tagos sa puso pag siya tumulong biro nyo yung kanyang natitira na mga dyan. May matunan mo, Mekin, may watang kaat may karaw na tulong at may iluluto dalan bulaset intertun Correct, diba? Very supportive mo tingan may may asawa na kapitan. Si Madam Merly. Kapitana Merly. Ayan. Good morning po sa inyo. Very supportive mo. Siyempre, nantura. At nananang namot Barangay Hulmut. Wala rin mampasi sana po hindi kapitan. Iban to ng Madam Merly, di manad Barangay Hall. Correct. Kasi walking distance labat may abong da. At saka ako manaya manawa, sa abong na kapitan natkin, na may walking distance labat at Barangay Hall. Correct. Diba? Tapos ang gapoy aso. Ang gapoy undang ulo kula egi, takalukas ni. Lot. Yan ay may ginan na kapitan.
maghanap pa ng barangay na yung merong anong tawag doon, yung pag may namatay, bibigyan siya. May singakinda, may ulupan. Ulupan, yung someday wala malara arom tayo. wala rin arom. Pero dyan sa Makabito, yung lahat ng mga dyan, residente, may tawag doon yung bayanihan, ambag-ambag. Ambag-ambag. No member ka, sama na. No member ka. Kung member ka. May matatanggap yung pamilya kung sakasakaling may namatay sa pamilya, di ba? Napakaganda po yan. At least, nakakatulong. Dito na barangay Makabito, wala may kinditan, nasasakupan na sa tay solar, di ba? Wala. Yung solar dyan sa Balingaw going to Makabito. So may sakop dyan. So another na naman yan, yung income ng barangay Makabito, yung ginagawang solar dyan. Don Ramon Bautista Senior. Ayan. Good morning, sir. Magandang umaga sa inyo. Si Kagawad Junjun. Papunta ng Region 1 Medical Center yan. Si Mr. Health. Mr. Health. Meron akong... Tinawag dan Mr. Health. Takin. Wala da. Kantamay magkasiditan. Region 1 Medical Center. Untan tumat si Mr. Health dyan sa Bimalay. Si Mr. Si Kintan. Si Vice Mayor. Vice Mayor Edgar Mamintang. Ayan, Mr. Health ng Tetan. Okay. Good morning, adakina na Kagawad Junjun Gabrielio. Dito barangay Makabito. Untan tumat si Kagawad Raymond Taminaya na barangay Mangkok. Helen Naibasan Labarias. Okay. Silvia Romero, magandang umaga. Pwede pa tayong mag-exercise. Okay, exercise muna tayo, engineer. Mag-exercise tayo. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar. Good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at saka si Engineer Ben Datwin dyan sa may Datwin Machine Works. Good morning po. Councilor Mike Sison. Councilor Jopi Loresco. Good morning. Si former Councilor Gerald Apicial. Former Liga President Carlito Dion. Joel Cowboy. Si Long Hair. Long Hair. Diyan sa may Mayor's Office, good morning kay Boss Carlo, Madam Mami, si Sir Bayan, Sergeant Basa at Sergeant Esteves. Gawin din kay Madam Jubet Apiado Esteves. Si Dado Pidlawan, si Harold Dagangat. Good morning po sa inyo dyan. Si Sir Renan, dyan sa may Mayor's Office. Good morning. Good morning din kay Engineer Art Gaspar. Si Arturo Eustaquio. Si Baki. Good morning. Good morning. Si Poso Chip. Si Ali Kabukol. Good morning din dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, si Mayor Carl Christian Biga, si Sir Jeff Ferrella, Dr. Felix Domicilio, si Ansel Sarati, nabatin natin ito, si Manny Boy Landingen, si Boss Darwin, good morning. Nakalib si Boss Darwin. Kalib Mangkukumis. Mangkukumis. Meron na ba? Meron na. Meron na. Kalalabas lang. Oo. Kaya pala nakalib. Kalib. Sige. Congratulations. Vice Mayor Johnny Cabrera ng Mangaldan. Si Councilor Chini Flores. Kumusta kila? Ayan, Git Wilson sa kanyang father.
At siyempre, dyan sa may, si... Ay, si Sir Jonar. Lapure. Oo, tatawagan ko na ng bunag. Busy. Busy. Oo, si Don Ramon Bautista, good morning. Mamama ni Hulaya. Ayan. Yung narap dito na Region 1 Medical Center. Kumusta rin po si Caramel de la Cruz at si Madam na Geraldine de la Cruz. Good morning po. Good morning po sa inyo. Sino pa yung mga si Buds Vidal, good morning. Ayan. Dyan sa may pahabol man, pahabol. Tani, wajalay Master Sarlo. No, te Master Sarlo, what amalay Buds Vidal. Ayan. Kung Vidal family, yan sa bunuan yan, di ba? Okay. Zinaida Zamora Gilbert, good morning mga sir. Sabi niya, good morning din sa inyo dyan. Nasa Canada ba ito? Si Zinaida Zamora Gilbert? Masalat dito umatitan. Dito. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Teriol Lingkura, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palaganas. Sa aking gawing kanan, nandyan ang ating batang-batang station manager. Kalabaw lang ang tumatanda. Manager Joey Baby. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan. Only in the morning! Nika Orly Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig